meron tayong gagawing task for tonight. So one of my clients sent me this. So one of our activities for tonight, ito. Meron tayong Chromebook from Acer. So gusto natin siya. So by the way, ito yung itsura ng ng yan, this one. So ang gagawin natin for tonight is i-upgrade natin siya into 256 gig. So bumili tayo kay Shopee ng Kingspec na M.22 na ganito din package, yung small form factor SSD yung NGFF. And then but first, meron tayong mga certain provisions na kailangan nating i-meet. Kailangan natin ng copy ng Windows 10. So without further ado, let's get right into our activity for tonight. So let's do this. So mga Fuminatics, first step ang kailangan natin gawin is, una, kailangan natin isaksaktong flash drive. So ito yung mga notes ko. Then ito yung ISO ng Windows 10. And then hanapin natin yung Rufus. So meron akong Rufus dito. We need Rufus here to create a bootable Windows 10 flash drive. So let's run this as an administrator, and then this one, this is important. So we need to select a certain ISO, which is, I have this Windows 10 build 2004. Then the partition scheme would be GPT and UEFI non CSM. So gagawin natin, make sure na ganito yung magiging settings ng ating flash drive or yung Rufus prior to the creation of this. So gagawin natin, click natin yung start, then okay. So make sure na wala kayong importanteng files na nakasave sa flash drive. Since ang sa akin ay wala naman, so I'll proceed with this one. Then we'll wait for this to complete. So pag nagets yung idea na to, so aantayin na lang natin siya, and then papakita ko sa inyo yung pinaka this one. So ito natin. So kumuha na tayo dito ng drivers sa coolstar.org. Ito yung pinagkukuhaan natin ng ating drivers. So kailangan muna natin first is i-copy natin to, dahil at the same time inaano na natin, dahil gagawin na natin is ipa-flash na natin tong firmware. Pero before natin i-flash yung firmware nito, actually meron na tayo from here. Since mapansin ninyo, explain ko na din, may mga sudo na command na dito, which means ang Chrome OS is almost the same as Linux. So update firmware, check natin here since wala naman. So gagawin natin, susundin after natin ma-flash yung firmware, wala na tayo halos gagawin. We'll install the same. Gagawin na lang natin is i-update natin yung firmware nito. So magpe-prepare lang tayo ng mga kailangan since wala naman to. There's no, yan, explore lang natin, download tayo ng mga drivers. So yan, rapid storage technology. So since naman mga legit naman to, galing to kay Intel, yan, make sure na i-unblock natin Sky web root para mag-proceed ng download, dahil ang web root ko kasi is medyo mahigpit sa ano. So touchpad, na-download na natin
in preparation for the upgrade. So download na tayo ng touchpad kasi nga una, the keyboard will be remapped into a Windows, so hindi siya same as Windows keyboard. So yung touchpad nito will not work upon installation. So kaya nga gumamit tayo ng mga certain provisions. First, we need this one keyboard. Second is the mouse. So after natin itong ang gagawin na natin is, habang dina-download na natin to, is gagawin na natin yung pag-flash ng firmware. Okay? So what's up mga Fuminatics? So unang step natin bago tayo gumawa ng mga bagay-bagay na katulad nito na mag-flash na yung firmware, kailangan natin nito. So naggawa na ako ng bootable Windows 10 ko. Then introduce ko sa inyo to, hindi ko pa siya masyadong kilala tong brand na to. Ito, Kingspec. I never heard of this brand, but according to research, it was already established way back 2007, and this is the actual M.2. So let's open this up. This one. Yan. This one has a built-in screw, so we no longer have any more problems na to look for the screw specifically for the M.2 slot. Then what we're going to do is remove the base or the bottom cover of your Chromebook. So it's the bottom cover. We'll put this thing down. So as you can see, here, this is the battery, the processor. So yung RAM niya is pre-soldered na. So this is the SSD, which is 16 gig lang siya. So what we're going to do is to replace this, but we're going to do it after. First, we're going to remove this one, yung right protect screw. This one. Yan. Pag tinanggal natin itong right protect screw, makakagain na tayo ng access sa BIOS or dun sa firmware, makakapag-modify na tayo. So I'm going to remove this one. So nagawa na tayo ng mga commands. So once na ni-remove na natin to, may access na tayo sa ating firmware. So I'm going to put this back. Siya nag-open. So gagawa na tayo ng mga commands. So mag-skip tayo ng part nito, papakita ko sa inyo at the same time habang inaaral ko yung rundown ng nito. So make sure na na-charge na rin to. So ulitin natin to, shutdown natin. Yan. So hit natin ulit to and power. So wala siyang dahil lumalabas ng error na to. Yan. Then pindutin yung control D, then enter. So magpupunta siya ngayon sa debugging mode. Enter lang natin. Control D. Yan, pupunta ngayon siya sa developer mode. So mawawala yung laman ng Chrome OS. So after we hit escape, refresh, and then power, it will clear the data. Then press Control D to switch to developer mode.
we'll wait after 30 seconds, then it will proceed as usual to this one. This is the developer mode. We'll wait na lang natin, then we'll execute some of the commands. Actually, it's a Linux based command. Then we are going to upgrade this one to Windows 10. After we upgrade this to 256 gig SSD, kasi nga maliit yung storage natin for the M.2. So yan, try natin. So lapit natin. So yan yung ginagawa natin actually. So what we actually do, then we're going to execute some of the Linux based commands. So 95% na. We'll just wait for this to reach 100%, and then we're good to go. We enable the debugging features. So susunod tayo dun sa procedure na binigay na ating notes. So the username is root. So test 000, test 1 2 3 4. Yan. So enable debugging features. So let's go. So open natin, Control D para mag-enable yung developer mode. So yan, enter ko yung password ko. Yan, close natin, then tap natin. Here is Control Alt forward. So pupunta siya dun sa parang DOS. So root test 1 2 3 4. Yan, pasok tayo. CD curl dash L0 LO pala HTTPS Mr. Chromebox.tech firmware dash utility dot ensign sudo bash firmware dash utility dot sh. Make sure na may notes kayo. Take note of this. So CD, dahil mali, hindi siya mag-execute dahil mali ang aking syntax. So yan, once na pinindot ko to, magpa-flash siya ng firmware. So aantayin natin. Ayan, ganyan yung this is how we do the firmware. So dahil ang ginawa ko is mali, hindi siya mag-execute ng command. So gagawin natin yun, palitan natin ng ibang command, UEFI dash flash dot sh space bar space. So hindi niya makita, so gagawin natin, kukunin natin kay co-star. So UEFI dash flash. Yan, execute natin yung command ulit. So gumagawa na siya ng, pina-flash niya na yung BIOS
ng Chromebook. So mare-render na siya na unusable, so mawawalan talaga to ng siya ng laman, and then mamamodify yung BIOS. Try ulit natin. Kailangan nito internet connectivity, kailangan may internet tayo na stable. Ayaw pa rin niya. Down siya. Kailangan natin ng internet connection dito, so kaya kinonect natin sa wifi. So antayin natin to. Tayo sa part na ito yung part na babaguhin na natin yung ito. Press natin yung 1. Yes. So make sure na sigurado kayo sa decision nyo, and click yes. Yes. Kaya make sure na walang ibang nakakonect na removable device once may nagalaw tayo dito, which means buburahin niya na yung laman ng ito. Yan. Enter. So also, flashing full ROM will remove the ability to run. Yes. After flashing, you will need to install. Yes tayo. It's highly recommended in case you wish to return. Yes tayo. So ulitin natin. Yes. Yes. No. Yan. So pag pinindot ko yung no, mangyayari dito is ida-download nyo na yung ROM, ipa-flash na yung BIOS. So magiging Windows bootable na ito afterward. So aantay na lang nating matapos yung procedure. Take note, do this at your own risk. Medyo delikado din to, lalo na kung may laman na yung Chrome OS nyo, since mawawala yung laman nito at pati yung Chrome OS. Yan. Yan, ginagawa niya na is minomodify niya na yung laman. So babalikan na natin yung, balik tayo after mga few minutes. So update na natin yung BIOS. So tanggalin na natin. So tatanggalin natin tong isa. Tanggalin natin tong M.2. So ito yung M.2 na gamit natin kanina. So what we're going to use is this one. This one, tong Kingspec. Bago to, no? Yan, Kingspec. Yan. Ang pagkabit nito, simple lang naman. Pag hindi siya nag-fit, sabihin may mali. So dito mo siya ikabit. So yan siya. Make sure na ito ay nakakabit dito. Screw natin. Yan, 256 gig na siya. So pagana natin, kabit na natin to, balik na natin tong isa. Sure na. Bali ito, wala nang laman to. So balik na natin ito sa
na lalagyan niya. Mas mahaba nga lang siya ng konti, so medyo ano na siyang gamitin. Then ibuboot na natin siya into Windows. So skip na natin to, medyo matagal tong part na to. Ito, in-open ko. Yan. Escape. Nindot ko yung escape. So namimili siya ng ano. So tayo sa boot menu. Ito. Then Windows 10 x64. Medyo pinahirapan ako ng Kolokoy na to. This one medyo pinahirapan nga ako nitong mokong na to. Yan. So nagtitingin ako sa mga tutorial kanina. Though namimili nga siya ng flash drive. By the way, medyo magiging legendary na naman tayo. Philippines, then select next, install now. So this is the step by step. Medyo nagkaroon lang ako na difficulty, so we'll just wait for this to proceed. Once we proceed, iwanan na natin to. Yan. Accept. Next. Custom. Yan. Mag-i-install na yung Windows 10 sa Chromebook. So medyo matagal tong part na to dahil nga syempre hindi siya ganun ka-powerful as expected. So iwan na natin to. Magdi-dinner muna tayo. Yan. So ayan. Gagawin natin is yan. So yung Chromebook naka-convert na tayo sa Windows 10. Sorry, chubo. Bumubogchi tayo eh. Ayan. So, default pa rin. Yan. Same procedure lang tayo katulad nung ano. Yan. Pero, gamitin na natin to. Yan, next. Pasensyahan nyo na medyo naging bagito ulit ako sa paggana eh. Pero anyways, buti na natin to. Diretso na yan sa Windows 10. So tanggalin natin. Yan, magse-setup na siya ulit. So kabit na natin tong USB keyboard dahil hindi nag-i-install, i-remap pa natin tong mga bagay-bagay eh. Pasensyahan nyo na Tagalog yung ano sa mga non-Filipino na ano. So ito pa lang yata yung ginawa kong content na kakaiba, tsaka kakabalik ko lang din. Kaya after neto skip tayo dito dahil the usual naman yung gagawin natin from here. So pasadahan na natin ito ng huling testing, huling boot up test. So lumabas na yung kuneho. So you're getting Windows ready. Actually yung speed nito hindi siya ganong kabilis na katulad ng mga naka SSD, pero ito yung huling test na ginawa, test ko for tonight. So
itetest na natin yung mga apps na in-install ko. Bali yung mga apps nito, Microsoft Word, mga antivirus, PDF, Microsoft Edge ang mas recommended ko na browser ngayon. And then yan, nag-start na si Webroot. So open tayo na isang apps. Check muna natin yung device manager. As you can see, ang memory nito is 2 GB dual core na Celeron 2955U. Then connected siya sa Wi-Fi, wala siyang LAN. So open tayo ng Word. Despite na naka M.2 to, hindi siya ganong kabilis katulad ng mga karaniwan na laptop na high-end. Ito yung yan. Open tayo. Ito yung antivirus natin. Webroot antivirus. So, ini-introduce ko lang sa inyo bago tayo mag-end sa vlog. Pansinin nyo, hindi siya ganun kabilis. Yan. Pansin nyo, hindi lahat ng in-install ko ay gumana. Ito yung M.2 natin, yung NT256. Yan yung si Kingspec. Ito naman yung GPU natin. Yan. So, meron naman tayong mga devices. Set natin to. Yan. Open tayo ng ng document na blanco. So, yan. MS Word 2019. Yan. So, hindi ko na din siya in-update. So, yun. Masasabi ko na good na siya for browsing. Ito yung ginamit nating tool. Yung diagnostic tool ng Intel. Yung driver support assistant. So, ito yung ginamit natin for updating the drivers. So, tayin lang natin. So, ito yun. I-scan niya. Since naman updated na to. Yan. So, up to date. Graphics natin. Yan. So, dinaan natin to sa update ng sa BIOS. Yung firmware. Yan. Okay na. So, okay na tayo for today's video. So, hindi ko siya masasabing tutorial. Parang nag-try na rin tayo. Dinocument natin. So, see you on the next vlog. Shutdown na natin to. So, bye. So, mga Fuminatics, sasauli na natin yung Chromebook. So, nagawa na natin install ng mga applications and drivers yung ating Chromebook. So, I hope na may natutunan kayo or nakapag-take down notes kayo for last night's activities. So, pasensyahan nyo na medyo some sort of confusing yung or pagkamagulo yung ating tutorial or documentary. So, stay safe kayo lahat and stay healthy. See you on the next one. Babush mga Fuminatics at mga ka-shoutout. So, bye!